Tingnan natin ang bago kong coffee maker. Coffee is life. Dito nilalagay ang coffee. May coffee yung barako. Lagyan natin ng 1.5 scoop only. Yan lang. Oops. Hintayin magluto. Madali lang siyang maluto mga guys. Kaya malaking bagay ang coffee maker sa akin. Huwag makulit, chita. Ito yung rep ko. Puro cute lang ang gamit ko. Ayan na po siya. Ready to drink. It's a breakfast.